Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, magandang araw sa dalawa sa pinakapaborito kong DJ sa buong Pilipinas. Ang totoo niyan, silent tambalanista ako. Hindi ko pinagsasabi na paboritong segment ko ang pagbabasa ninyo ng sulat sa Mahiwagang Burnay. Baka kasi hindi magets ng tropa ko, so quiet na lang. Ay, ito talaga yung mga ikinahihiya tayo. Yung ano, ito talaga yung mga example na. Pero may buraot din eh. Yung parang, yung hindi ka yung proud ka pero hindi din masyado. Parang ganun. Pero alam ko marami talaga tayong silent na tambalanista. Yung ano, lalong-lalo na partner yung ano, nung isang araw nga magkausap kami ni Rocky Terra, sabi niya, alam mo Mama Nicole, ang na-realize ko, yung mga tambalanista, mga mayayaman sila. Sabi niya. Sila yung mga tipong kayang bumili ng mga Mayat de la Rosa fine jewelry. Kapag inofera mo ng hikaw. Wow, nakaluluwag-luwag. Oo, nakaluluwag-luwag. Totoo ba? Paramdam nyo nga sa amin. Ang sabi ko nga, talaga ba? Sige, try natin. Try nating sabihin yan sa ere. Para talagang tunay na maramdaman na nayayamanin. Bakit ko sinabi, partner? Kasi marami ring silent. At usually, yung mga silent na ito, katulad nitong nag-message. Yes. Na kunyari, Deadma, 'di ba? Well, palibhasa kasi siya, lawyer o kaya CEO ng isang kumpanya o kaya manager. Correct, sa true. Totoo, 'di ba? Pero parang medyo nakakahiyang makinig sa mga balahuraan tsaka balasubasan. Which is nagigets naman namin, 'di ba? Walang sa amin 'yon. Walang problema. Silent man o hindi silent na tambalanista, we appreciate your presence in our lives. Thank you. Salamat. O yun. So anyways, hindi niya daw pinagsasabi na paboritong segment niya ang pagbabasa ng sulat sa Mahiwagang Burnay. Baka kasi hindi magets ng tropa ko, so quiet na lang. Ang mahalaga, enjoy ako sa pakikinig sa inyo. Diba? Parang kami, ni partner. Ang mahalaga, silent ka man o hindi, ay nag-enjoy kayo sa programa namin. Yun naman yung mahalaga. No problemo. Walang issue. Walang issue, okay lang. Hindi lang masaya at palihim na tumatawa habang nakatutok sa programa ninyo. Marami din ako natututunan sa buhay-buhay. Ang totoo niyan, hindi ko naman inakala na susulat ako sa inyo. Pero magaling kayo magpayo sa mga letter senders, kaya tingin ko, kayang-kaya niyong bigyan ng payo itong sitwasyon ko ngayon. May girlfriend po kasi ako tambalan. Eleni ang pangalan. 1 taon pa lang kami at hindi pa katagalan. Pareho kaming tapos na sa pag-aaral at may trabaho na ngayon. Ayos naman kami. Steady lang. Nagmamahalan. Masaya kami madalas, kaso stress din ako madalas. Ang problema ko kasi, itong shota ko, kung umasta, parang asawa ko na. Para bang nag-celebrate na kami ng silver wedding anniversary, ganun tipo. 10 minutes pa lang akong nasa bilyaran, nakasunod na. Kailangan alam niya kung nasan ako bawat segundo. Bago ako magdesisyon, kailangan approve niya. Ang mas malupit, may bago siyang batas ngayon na dapat kalahati ng sweldo ko ibigay ko sa kanya. Kalahati daw muna kasi hindi pa naman daw kami kasal. Kapag mag-asawa na daw kasi kami, kailangan yung buong sweldo ko sinusurrender ko na sa kanya. Ganun ba talaga? Tambalan, mahal ko naman yung girlfriend ko. Pero tama ba itong setup namin? Hindi pa kami mag-asawa pero pakiramdam ko, hindi na ako makahinga. Ano kaya ang dapat kong gawin para maayos ang relasyon namin? Papaano ko kaya siya kakausapin nang hindi siya nagagalit o nasasaktan?
Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Buddy. Buddy, masasabi mo ba partner na red flag? Red flag si Eteng. Red na medyo mamink-mink. Basta sobra. Red flag na medyo mamink-mink. Well, okay, ganit ako para sa akin na kung ayoko namang totally tingnan as a red flag yung girlfriend mo. Kasi una sa lahat, nakakatuwa na ang tingin niya sa'yo ay husband material already. Yes. Kasi sa tingin ko, sa bawat pagpasok natin sa relasyon, it's important na meron tayong nakikitang future kasama siya. Correct. Maaari meron tayong mga magiging karelasyon na we're in it for the fun of it. Hindi natin nakikita na kasama natin siya habang buhay. May ganun eh. Aminin na natin. Di parang, ay, sharp lang kasi siyang kasama, ganyan. Or whatever it is, di ba? Na parang, pero hindi mo nakikita na ito yung responsabling tao na dadalhin ng yung mga ganong klase mga eksena, di ba? Pero yung girlfriend mo ngayon, ang tingin niya ganun husband material. So I don't want to see her already as a red flag kasi hindi pa man demanding na. Pero kung kung titingnan mo sa aspetong kasi husband material ako, yung ginagawa niya nagpa-practice na siya, 'di ba? Ganun. Buti nga may konting practice ka kasi yung mga iba nagugulat na parang ganito pala talaga. 'Di ba na all for one, one for all na pala talaga. Kung anong sa akin ay sa kanya, kung anong sa kanya ay akin, 'di ba? Ganun na pala subo talaga. Niya, subo ko correct, subuan na pala ganon, 'di ba? Parang kung tinatanong mo sa amin kung ganito ba talaga, well, I guess for married people, ganun talaga. Kung ano yung sayo ay kanya ay sayo. Maaring din kayo may mga separate, totoo naman yan, may kasi kayo, mag-asawa kayo, pero may separate lives din naman kayo. Totoo naman yun, yes. 'di ba? Yun naman yun. So, kung tinatanong mo na sa amin kung bakit ganito, baka si ate mo girl, sa sobrang excited niyang pakasalan ka, 'di ba? Nagpa-practice na siya. Ang tanong lang dito, buddy, ikaw ba nakikita mo siya sa future mo as ganun? Yes. Kasi sa pagrereklamo mong ganyan, parang hindi masyado. 'Di ba, partner? Parang wala kang plano. Parang walang balak. Hindi namin sure, 'di ba? Pero 'di ba kung halimbawa, alam niyo na, may ganun partner na pag alam niyo na parang kayo na talaga kahit wala pang proposal na magaganap, kahit hindi pa nagkaroon talaga ng actual na kasalan. Meron na yung mga actions kayo ni ginagawa na parang mag-asawa, katulad ng may mga gamit ka na sa bahay niya. Yes. 'Di ba? May mga decisions ka nga na itatanong mo muna sa kanya. May mga ganon kapag sure ka na parang ito na yun this is it, siya na yung gusto kong pakasalan. Nagpa-practice na rin kayo somehow, 'di ba? Yes, ako nakikita ko doon maganda yun Diba? Kasi looking ahead si ate. True. Totoo yun yung pagpapractice na gano'n. So kiniklaim na niya na kayo talaga yung magkakatuluyan pagdating ng araw. Diba? So yung pagpapractice na ganyan, tingnan mo siya sa positibong pananaw. Napakaswerte ko naman, may maalaga akong partner na binabantayan yung galaw ko. Yung sinasabi lang natin na magiging red flag ito kapag sumobra na. But as of now, this is something that can be regulated. For example, yung paghingi ng sweldo. Kalahati, oo. O kalahati muna. I-regulate nyo. Kung labag sa loob mo, di wag muna. Totoo naman din kasi hindi pa kayo kasal. So wala pa rin naman talaga ikaw responsibility to actually give half of your salary to her. Yeah. So i-regulate nyo yun. Pwedeng kahit kunyari 5,000, pero wag naman kalahati kasi hindi pa naman tayo kasal. Ay, kalahati ng sweldo natin yung 5,000. Ay, kalahati pala. 1,000 na lang, 1,000 na lang. Yung kaya lang ng puso mo. Yes. Kasi hindi pa naman talaga kayo kasal. Yung mga ganun. So pag-usapan nyo yan because this is something that can be talked about. Na parang hindi naman red flag agad sinabihin ako na ganun. Pag-usapan ninyo. Correct. Kasi lahat pwedeng pag-usapan, lahat pwedeng i-harmonize. Magugulat ka sa decision niya, pero pwedeng magkasunduan. You meet halfway. Tama. Yun ang basta ako nakikita ko talaga siya, hindi siya red flag. Kung man sa iba mamink-mink lang, pwede. Hindi talaga. Pwede hilutin pa. Oo, pwede nga hindi talaga pulang-pula. Correct. Kasi ang maganda din dito,
para sa'yo ha, kung nasasakal ka sa ganyang klaseng setup, well, that's getting married, kabisyo ha. In a way, medyo may practice ka na, hindi pa pala ako handa. So kung titingnan din natin talaga, positibo din talaga sa lahat ng aspeto eh. Tutulungan ka niya sa decision making na pwede mong ma-realize na ito pala yung mangyayari sa amin pag kinasal kami at hindi pa ako handa. Na-enlighten ka dun eh. Totoo. And I don't believe na kailangan maraming taon kayo together para masabing this is it, siya na talaga. Sabi ko nga, meron tayong mga nagiging karelasyon at meron mga, and hopefully ang intention lagi, every relationship, na siya na talaga mapapakasalan. Diba? Lahat ng mga sample na binigay mo sa amin, lahat yan pwedeng ayusin. Walang hindi. Yung pagbibigay ng pera, yung pagtatanong kahit saan. Yung pagsunod sa kung saan ka pumunta, biglang susunod, diba? So ipaalam mo lang na alam mo, okay naman to kaya lang hindi ako komportable minsan. Correct. So pwede ba tayo mag-set muna ng boundaries kung kailangan? Tama. Kasi totoo naman, magkaibang tao pa rin naman kayo May kanya-kanya pa rin kayong pagdedesisyon para sa sarili. So you set boundaries. Correct. And you talk about it. Totoo. Kasi ayaw naman natin in the process you lose yourself. Big sabihin, yes, we get it na kailangan merong union, may unity kayong dalawa. You are a team, diba? Pero ang team is also composed of members. So ang mga members, may mga kanya-kanya din talagang salte, kanya-kanyang mga strengths and weaknesses, ganon. So yun yung pwede mong yun yung pwede mong sabihin sa kanya. Tama. Na okay. At saka kahit hindi sa mga ganitong scenario kahit sa mag-asawa mismo. Okay lang to set boundaries. Yes. May kanya-kanyang buhay pa rin tayo kahit papaano. Na komportable tayong gumalaw kapag wala ang isa. Diba? O pag tumatay ka, magkasama kayo. Sige nga. Sa sobrang unity, sa sobrang we're a team, diba? Nakasuklot sa'yo yung asawa mo habang tumatay ka. Hindi naman, diba? Hindi. Kasi may sarili kang ritual sa CR. Totoo. May mga iba na parang, hindi, dapat di ka. May mga iba kasi na gano'n, Yusus, nahihiya ka pa, hindi, nakita ko na lahat yan, diba? May mga gano'n pero ikaw mismo sa sarili mo, hindi ako komportable naliligo na may nakatingin or may ibang may nagtututbrush sa gilid habang naliligo ako, 'di ba? And it's not bad. Totoo, well, kung mag-asawa kayo, totoo naman, nakita na niya 'yan, nakawakan niya na 'yan, nalamas niya na 'yan, 'di ba? Pero may boundaries pa din. Talaga nilalamas ba 'yon? Oo, yung toothbrush. Ganon. Diba? So pwede. Pwedeng mag-set ng boundaries. Yes, pwedeng pag-usapan sa madaling salita. Huwag ka masyado magpanik. Ang feeling ko sa body, parang nagpapanik ka agad na sakal-sakalan eksena. Tama, wag ganon. Kailangan na bawal ang dito, bawal ang mahihina-hina, bawal ang matamlay. Dapat astig ka pagpasok sa isang relasyon. Correct, kasi parang hihina-hina ka. Parang hindi ko to kaya. Parang ganon. Tama ba to? Oo, tama ba to? Oh my gosh, kinuha yung kalahati ng sweldo ko. Diba? Parang nabawasan ang pagiging astig mo. Ayan. Dapat firm ka. Dapat dagdagan natin yung pagiging astig mo, diba? At syempre, gawin nating mas exciting at astig na astig ang araw mo gamit ang Arena Plus app. Totoo yan mga kabisyo dahil sa Arena Plus, astig ka sa sports. Ang Arena Plus ang tinanghal na Best Sportsbook Operator for 2024 ng Sigma Asia Awards. Ito talaga ang magpapabago sa paraan mo ng pag-enjoy sa mga paborito mong laro. Ito ang astig sa Arena Plus. Hindi mo na kailangan pa maghanap kung saan-saan ang mga latest scores and results sa mga inaabangan mong laro worldwide dahil sa Arena Plus app. Kompleto at always updated na. Kasama pa sa mga exciting na games ay ang PBA, NBA, PVL, soccer, basketball, volleyball, boxing at marami pang iba. At pwede mo ring masubaybayan ang mga live games ng local at international sports property sa aming web-based or mobile applications. Gamit lamang ang inyong mobile device. All-in-one na, anytime, anywhere pa. Ang Arena Plus ay license po yan ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para masiguro na legal at secure ang gaming environment ng ating mga users. At dahil gusto naming astig ka, kabisyo, astig rin ang official endorser ng Arena Plus. Kaastig mo ang Pinoy basketball sensation sa mundo ng PBA. Nandyan si Scottie Thompson. At syempre ang Pinoy pride na umaariba sa mundo ng NBA. Ang phenomenal film and basketball star na si Jordan Clarkson. Kaya naman gawin nating astig ang gaming experience mo with Arena Plus app at sabayan pa yan ng pakikinig ng official jingle na Halina sa Arena performed by the one and only Glock 9. Ang Arena Plus ang official sponsor ng PBA, PVL at Gilas Pilipinas.
Pilipinas. Download Arena Plus app now in App Store. You can also watch it on arenaplus.ph. Sa Arena Plus, astig sa sports. Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. And yun na nga. Ganon. Maging astig ka dun sa iyong decision. And yung pagiging astig sa decision mo it's deciding to stay or not in the relationship. Mahirap din kasi yung parang hindi ka naman pala talaga sigurado tapos nagsistay ka pa rin. Oo. Diba? Hindi mo naman pala talaga siya gustong pakasalan pa or hindi ka pa naman talaga handa sa married life pero you continue to stay. Yes. Ang ending dito, parang hilaw. Tama. Diba? Hilaw yung pagpapakasal. Ayaw naman natin yun. Maraming nagsasabi na gano'n yung mga matatanda na sa marriage. Nasabi nila kapag may kahit konting porsyento ng pag-aalinlangan ang pagpasok mo sa pagpapakasal, huwag mo munang ituloy. Ayan. Dapat 101% sure ka. Ay, naku. Minsan 200% sure. Ay, naku, Kasi kahit may nakakaloka. konting pag-aalinlangan, baka sumablay ka in Sa the pag future. halimbawa, feeling mo 82.3 lang, ganyan. Oo. Ay, naku, malaki-laki pang Oo. kailangan Bunuin. bunuin para mabuo yung 100% na desire and Oo, decision. willingness, desisyon na magpakasal. Kasi hindi po siya yung mabilis lang na parang trabaho. 'Di ba? Na anytime na gusto mo, meron kang 30 days para magbigay ng resignation letter. Walang ganun sa Totoo. pagpapakasal. Ayun nga, yung sinasabi ng mga matatanda, hindi parang mainit na kanin na pag napasok ka, iluluwa mo. Walang ganun. Mahirap mag-back out dyan. So kung unsure ka or meron kang pag-aalinlangan, di ba, sa pagpapakasal, hindi pa buo yung puso at isipan mo, Yes. wag muna. Yun naman sabi ng mga matatanda. Kung hindi ka nakikinig sa mga matatanda, di bahala ka. Kanya-kanya Totoo. naman tayo ng pagdedesisyon. Correct. Oo. Ganun, ha? Sa True Laloto lang halong Eklavu. Salamat sa iyo, buddy, for sharing your story with us. Our silent tambalanista na medyo hiyang-hiya sa kanyang tropa na nakikinig sa tambalan. Pero okay lang yon. At sana, dahil nagagalingan ka sa payo namin, sana may nakitaan mo ng panibagong perspective o POV itong issue mo ngayon. Okidoki? O siya, exit na po kami. Maraming salamat sa pagtutok. Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!